Pilipinas kong hirang, bayan ko. Narinig kita nang minsang pakinggan ko ang kalabog ng iyong dibdib. Humihiyaw sa takot at dumaraing ng paglaya, paggaling sa mga sugat ng mga katampalasan ng mga ganid at walang pakundangan. Tinitiis at pilit itinatago ang parusang tinatanggap kahit na ang mga mata ay inosente sa kasalanan. Kasalanan ba ang maging malaya? Ngunit bakit ang bayan ko'y inyong pinaluha kung hindi pluma ang tugon? Sa katapusan ng pagkaalipin, pipiliin ang tabak upang kamtin. Ang bayang talagang dapat ay sa atin kung sakaling ikaw ay kakailanganin, handa bang tumugon? Sa tawag ng bayang, kulang ang tinta sa papel upang palayain. Oras na ng pakikipagdigma, humanda sa kasunod na kabanata, ang katipunan. Ang bawat bantayog na gaya nito, paalala sa mga nangyari noong lumipas, kumakatawan sa mga tao at nangyaring dapat nating iharapin. Andres Bonifacio. Sinong tumitiglo, sinong tumatakbo, pag ang kalaban ay nariyan sa likod. Hindi takot, hindi tumitiglo, handang lumaban sa bayan kapag pinunot ako sa perang ng Supremo. Si Andres Bonifacio. Siya ang Supremo. Lapit mga kaibigan at makinig. Andres Bonifacio. Tayo'y mga Pinoy. Kataas-taasan, kagalang-galang ang katipunan ng mga anak ng bayan itinatag ng may luksa sa pagkadakip sa bayaning si Rizal. Kaibigan, si Bonifacio ang susunod sa iyong yapak at anino Supremo ang naging tatak, karugtong ng pangalan, karugtong ng digmaan. Himagsikan! Himagsikan! Buhay o kamatayan, kamatayan para sa kalayaan ang pinili mula sa pagtigis ng dugo sa palapulsuhan isinulat ang pangako, kalakip ang pangalan, hindi sumuko kahit na natuklasan ng mga Kastila ang katipunan. Patuloy pa rin nakipaglaban mula Maynila hanggang Caloocan. Kung meron man akong babalikan sa nakaraan, hindi sugat o pait ang aking aalalahanin, kundi ang sigaw ng